exhibition. Awal kamu ini. Once I will grab the faster. Kasama ito yung Rabi Road. Grabe na school niya ito eh. Siguro nasa taksi magbagay kita. Okay. Ako kaya ako pasaya. Limbagaan sipa-sipa yan. Kung ni sa Afdal ay Afdal sadya. Lang ka huwag kang sikat. Ayan. Magkabali ka paklasan ng sikat. Oh, we have to magpanjik. Mamaya sa ako mamanji sa mukha ko.
Okay, MAGSUKOL. Out pa. Meron na.